Hello everyone, this is Professor Roger Flores, of the Associate Professor of the Department of Electrical Engineering of Central Mindanao University, Professor handling this subject AS 52, Engineering Management. For today, we are going to continue our discussion with this Chapter 8. This is entitled Leading. Okay, any failure of any organization, this is due to poor leading characteristic or performance of a good leader. No, so to start with, okay, so we have this chapter 8 leading. No. Okay, so let us begin our discussion with this definition of leading. What is leading actually? Accordingly, leading is a management function which involves influencing others to engage in the work behaviors necessary to reach organizational goals. Okay, some important words that we are going to remember here, that in leading, which you have to do something to influence others, no, to influence their behaviors. Okay, so that is very important, no, influencing behaviors, so that there were the others, that others or your subordinates, your employees will work according to what is necessary, no. So you are going to influence their work behaviors, okay, for a good performance and to achieve the organizational mission and vision. Now, of course, this is a management functions, no? So, we should have to study. If you are, kapag baguhan pa tayo, you must have to study how to lead, no? So, this leading is a function, of course, as it is mentioned there in the definition. And leadership, therefore, is the process of leading this organization or the company, you know? So the process is the leadership and the function is leading. Okay, so we have this topic, subtopic here. We have how leaders influence others. Because as we defined, leadership is to influence their work behavior. Now, paano ma-influensya natin yung mga work behavior ng mga subordinates natin? Okay, so leaders influence others because of power they possess. Okay, ito po, very broad definition of power. Ano po yung mga power natin that we should have to possess so that we'll be able to influence others, no? So our people or subordinates, so that we'll be able to influence them. What are those powers that we are going to possess? Okay, one of this is this legitimate power. Okay, so this is one of the basis of powers, no? Legitimate power. Ano po ba itong legitimate power? Ito po yung power na dinescribe doon sa organizational structure. This is the authority, okay, that is your responsibility, and what is it described in the organizational manual, okay, so on and so forth. Okay, anyway, these are what we call as legitimate power that is given to us. Hindi po yung extra power na pang-abuso na ng ano, ng ating mga authority natin. Hindi po yung legitimate or what is inherent to your position as a manager, as a leader. Okay, so another basis of power that will influence others is this reward power. Okay, so if you have this capability to give rewards, in our previous chapter, the chapter 7, we have the motivating, we have there the extrinsic rewards, that is the reward given from others, no, from another party. So it might be we as the leaders or the head of the organization or the company. So if we have this authority, if we have this power to give rewards, it is either psychological, material, or psychological or material. Then we have our money or certain bonus rewards or incentives. Then we have this what we call as reward power. Okay, so yan po ang sinasabi nila na reward power. Okay, so mayroon din po tayong tinatawag na coercive power, no? So this coercive power is sometimes used to control, okay? So used to control our subordinates. Not only the subordinates, but of course, we have also this coercive power to make a harmonious relationship, no, between our dyan po sa mga workplaces natin. So kailangan natin ng konting coercive power, okay, so that we will be able to influence. Baka sabihin ng mga kasamahan natin o di kaya sa mga subordinates natin na, madali lang pala ito si Sir. Walang problema yan. Palagi yung ano, wala yan. So, yun nga. Kailangan natin ng konting ngipin, no? Konting force or puwersa para more or less ma-influensyahan naman natin yung mga performance nila, mga behaviors nila. Okay, so we have also this another basis of power to influence others. We have this referent power. Ano po ba itong tinatawag natin na referent power? So ito po yung power natin being a leader that na ang epekto po nga nito is yung subordinate natin magtatrabaho kahit nga hindi natin, no, in behalf of us, no, in behalf sa atin, na kahit hindi natin pinagsabihan na gagawin niya ito, ginagawa niya. Okay, so ibig sabihin we have this referent power. Yun nga po ang referent power. Okay, halimbawa kahit hindi natin sinasabi na ito po, lilinisin mo. Okay, ito po, baka kahit hindi natin sinasabi na i-arrange mo itong table ko, ginagawa niya. Okay, so kung ano man ang dahilan, kasi subordinate natin siya, is open na, o di kaya strategy na niya niyon. Basta, ginagawa niya yung dapat kita ang gumagawa, pero ginagawa niya dahil para siguro ma-appreciate natin siya, then yun po, mayroon po tayong tinatawag na referent power. Okay? So, in behalf of us or in behalf of me, for example, ginagawa nila yung trabaho ko na hindi ko, kahit hindi ko sila sinabihan na gagawin, yun na po, mayroon po akong tinatawag na referent power. Next basis of powers, ito po ang tinatawag natin na expert power. Ito po, especially if we as an engineer manager, okay, so we should be expert to our own field. Okay, so for example, I am an electrical engineer. So if I will become a manager to manage an electrical department or electrical firm, then I should be more or less expert naman po doon sa electrical works, okay, and any other activity related to electrical. Otherwise, hindi natin ma-influensyahan yung mga tauhan natin. Baka sabihin nila, hindi nga alam ni Sir yung with this something, no? Mga activity natin, katulad sa mga electrical works, hindi nga alam ni Sir yung kung ano po yung mga devices na mga electrical. So, ang mangyayari doon, hindi natin ma-influensyahan yung mga work behaviors nila. So, more or less, kahit papano, kailangan din natin na expert tayo sa ating field of works, no? Then, okay, those are some of the bases to influence, no, powers, no, so that we will be able to influence the work behavior of our subordinates. Next, we have this nature of leadership. Ano po ba itong mga nature na mga leadership natin? So according to what we define, this leadership is the process, no? Then it is according to the definition, this refers to the process of influencing and supporting others to work enthusiastically toward achieving objectives. Okay, so it is now the process, as we mentioned a while ago, to influence and support others. Okay. So we have to support also our subordinates, our employee. Okay, so hindi ibig sabihin na okay, gagawin nito, bahala na kayo diyan. Hindi pwede yan. Kailangan natin ng close support, no, or close monitoring also. so that we will be able to be assured that we will be achieving the objectives of that organization. Okay, so that is leadership. Okay, so we have this so that they will work enthusiastically, our employee will work enthusiastically, then we should have to do good leadership style so that we'll be able to achieve our organizational objectives. Okay, so we have this okay, traits of effective leaders. Ano po ba yung mga trait ng mga good leaders? Okay, unang-una po, we should have a high level of personal drive. Ito bang mayroon tayong dating, no? Mayroon tayong dating. Tulad ng presidente natin, si President Digong Duterte, mayroon talagang dating yan. Di ba? Pag ano yung sinabi niya, talagang susunod yung mga tao. Di ba? Or madaling maintindihan. Yun nga, parang mayroon siyang high level of personal drive. Pag ito ang gusto ko, gagawin ko. Diba? Sabi niya minsan, yung mga drug addicts, papatayin ko kayong lahat. Yun, mayroon siyang parabang personal na malakas na personal drive na kung anong plano niya, kung anong gusto niya, gagawin niya talaga. Ito po ang isa sa kailangan natin na trait ng isa pong magandang good leader. Okay, and then he has this desire to lead. Okay, minsan nga, mayroon tayong mga organization, halimbawa sa simbahan, lahat pong mga tao dyan nagtatrabaho dahil gusto natin, voluntary lang yan. So lahat yan, mayroon tayong kagustuhan, no? Sa pag-lead na naman, kailangan mayroon tayong desire to lead. Kasi pag parabang na-force lang kayo na maging leader, ay walang magandang resulta yan. Kasi baka sabihin, ay, sila, dahil sila yung nagsabi. Kahit dahil itinalaga nila ako dito, ayaw ko naman itong trabaho na ito. Diba? So, hindi, ayaw ko na maging leader. But ginawa nila akong leader. So, what will happen? Psychologically, walang magagandang output yan. Kasi, unang-una, wala siya or siguro hindi masyadong malaki yung desire niya to lead. Okay? So, that is another thing that we should have this desire to lead. Okay, so this is another traits of ineffective leaders. No, we have this desire to lead. Another thing, we have personal integrity. So ano bang ibig sabihin ito? Sabi nga nila, pag mag-elect daw tayo sa mga officialis natin, even sa mga barangay o sa local government natin, kailangan natin ng personal integrity. Yun bang mayroong integridad? Yun bang wala bang ginagawang masama? O yun bang wala bang record? Hindi mga ano ba? Yun bang walang record na hindi maganda, di ba? So kailangan natin yan ang isa sa hanapin natin. So sa leadership naman, so kailangan yung magli-lead natin, yung walang masasabing masama yung mga subordinates natin. Yun bang sabihin nila, idol ko ito si Sir kasi kung tignan natin yung record niya, talagang napaka-qualified niya maging leader natin. Yun nga po. So, kailangan natin ng personal integrity. So, maganda, walang bahid na masama yung records. Yung siguro, sa opisina, mabuti yung pakikitungo niya sa mga tauhan o di sa pamilya. Maganda naman yung pagdala niya sa pamilya niya. Siguro, walang masamang records o walang ibang masamang records o siguro walang istorya na corrupt yung leader natin. Yan nga, yun ang isa sa pinakamagandang traits ng effective leaders, no? Yung walang masabi, talagang lahat magaganda yung masabi ng mga tao, mga tauhan, para ma-impluwensyahan naman nila yung ma-impluwensyahan mo naman yung behavior ng mga members o sa yung organization natin. Okay, next is mayroon tayong tinatawag na self-confidence. Isa po ito. So kailangan na mayroong self-confidence. Yung tinatawag natin na kakayahan, na makakaya ko ito. Okay? So problema pag negative palagi yung dating ng leader, no? So halimbawa bibigyan tayo ng trabaho tsaka ang nasa isip natin, hindi natin to kaya. Sasabihin natin sa mga subordinates natin, nako, wala tayong magagawa nito, hindi natin to kaya. Para bang wala tayong confident or confidence. Hindi tayo confident na magagawa natin ito na activity nito. So, self-confidence. Kailangan mayroon tayo niyan. So, kahit minsan nga magkamali tayo, pero hindi naman ibig sabihin na wala tayong alam. Dapat alam natin yan. Okay? So, dapat dyan sa isip natin na kaya natin ito. Okay? So, yun nga. Self-confidence ang kailangan. Ito pong isa. Dapat mayroon tayong tinatawag na analytical ability thinking or thinking ability. Yun nga, or ito pong tinatawag natin na judgment, no? Ability. Okay, ano bang ibig sabihin ng analytical ability? Yun bang huwag naman tayong magdedesisyon agad-agad na hindi natin maririnig yung magkabilaang panig, no? So halimbawa, mayroon tayong problema. Ano po ba dahilan ng problema? Hindi naman tayo diretso-diretso na magdedesisyon na okay, wala na yan, ibasura na yan kasi ano yan, mali o parang ganon. So we should have to measure we have to measure kung ano ba talaga. Okay? Then when it comes to decision making, huwag agad-agad, no? So you have tried to yung ititimbang-timbang natin, no? Itimbang natin yung mga decision natin kung mabuti ba to hindi. Okay? So we have this judgment ability of judgment and good judgment. Okay? Another trait also of these effective leaders, of being an effective leader, is the knowledge of the company, industry, or the technology. Of course, knowledge is very important. We should be expert, no? So, sinabi natin kanina, mayroon tayong expertise, no? So, experts, we should have this knowledge of this company. Okay, baka hindi natin alam kung ano talaga yung company natin. Ano ba yung proseso? Ano bang flow ng production, for example, ng output natin? O kung na-assign tayo sa marketing, ano ba talaga yung marketing strategy natin? We should know the knowledge, no, of our industry and or the technology that we will be using. Okay, next we have the charisma also. Charisma is very important. Do you know what is charisma? This charisma is the trait of a good or effective leaders. Yun bang kahit ano yung sasabihin natin, nakatitingala yung mga members natin or yung mga subordinates natin. Okay? Yun bang mayroon tayong ipapangdating, no? Kahit hindi tayo magsalita, kahit wala tayong sinasabi, talagang susunod yan sila. Kasi nakita nila na ang yung charisma natin. Yun bang, halimbawa, yung mga masasabi natin mga church leaders, no? Yung mga pastor sa atin dito sa Pilipinas, meron tayong mga pastor na talagang susundin kahit ano yung sinasabi nila, no? Kahit yung iba dyan, joke na, parang nakatingala pa rin sila na parang totoo pa rin, no? Kasi po mayroong charisma yung speaker or yung leader or yung pastor. Okay? So, kahit yung anong sinasabi o kahit walang sinasabi, basta pag anong ginagawa ng leader, sinunod nila kasi mayroon silang tinatawag na charisma. Para bang magnetic, no? Magnetic traits, no? Parang minamagnet sila yung mga subordinates. Okay. So, ano pa? Mayroon po tayong sinasabi na creativity. Okay. So, from the word itself, creative, being an effective leader, minsan, kailangan, kailangan na creative din tayo. Okay, so kung, halimbawa, kung ano po yung project natin, ano po yung activity natin, kailangan na mag-isip din naman tayo ng pamamaraan o creative way how to achieve this organizational objective. So, we must be creative on how you're going to find solutions to our activity and problems. Okay, another traits of a good or effective leaders, flexibility. Even though in our organization, mayroon po tayong mga policies, procedures, parang ganon, mayroon tayong sinunod na manuals, marami po tayong mga paraan, parang ganon, mga legal ano bang tawag doon, mga guidelines, no, to how to do this, how to do that. But we should sometimes be flexible. Okay, so minsan nga flexible naman tayo sa mga tauhan natin para hindi tayo masyadong stricto. So yung tinatawag natin, no, tinatawag nila na stricto, di ba? So flexibility. Halimbawa, ayun nga, attendance, talking about attendance to work. Okay. So mayroon dito isa ay palaging nalilate. So siguro being this good judgment, no, ability to judge, or a good manager for this tinatawag natin na ability to judge or good judgment. Okay. Huwag naman natin siguro sasabihin agad-agad na, oh, ba't ganito, paparusahan natin agad-agad. Siguro bigyan natin ng ano, flexible solution kung ano po yung problema niya. Di, siguro baka sasabihin niya na palagi siyang malit kasi nag-iisa lang siya sa bahay nila. Wala siyang katuwang, wala siyang asawa. So gagawin niya muna yung mga kinakailangan sa pamilya niya. Di ba? So kailangan natin ng flexibility. So siguro, yun nga, flexible of works, i-apply natin yan para ma-motivate naman natin yan. So siguro, one of the solution is gawin natin, okay, flexible time ka na lang. Pero mamaya, pag uwi mo, kailangan out ka ng alas 6 ng gabi para man lang matrabaho mo yung mga trabaho na binigay sa'yo. Diba? So anyway, 8 hours lang naman yung per day natin. So kahit flexible yung time mo, basta kailangan servisyo tayo ng 8 hours a day. So yun na po. So yun ang isang paraan, no, na we can give a solution to the problem of our employee. Flexible minsan, no? Hindi masyadong bukis tayo sa mga guidelines, yung mga laws natin, okay? So mga pamamaraan natin sa opisina. Flexible tayo na minsan. Okay, so we have also this leadership skills, no? More or less, marami ito po. Pero ito lang po, 3 lang po yung binigay natin. We have this leadership skills. Yung una, technical skills. Kailangan alam natin technically yung trabaho natin, no? So that we have something to contribute, especially for the solution of a given tasks, okay? So mayroon tayong technical knowledge to the work, to the job given to us. And another thing also is human skills. Ito po yung relasyon natin sa mga kasamahan natin. Yung being a leader, hindi naman ibig sabihin na bahala kayo dyan, wala akong pakialam niyo. Okay, wala tayong personal relationship with our subordinates. Kailangan mayroon po tayong tatawaging human relationship with our subordinates. So, mayroon tayong tinatawag na human skills. Okay, mayroon din po tayong tinatawag na conceptual skills. Lalo na't mga engineer po tayo, kailangan natin ng conceptual skills. Na kahit hindi pa yung naggawa, especially during yung sa planning period, at least man lang ma-imagine natin kung ano ang mga paraan to solve the problem or the procedures on how to achieve our organizational objectives. Okay? Conceptual skills. Sa isip natin, mayroon tayong solusyon. Okay? Mayroon tayong makakontribute, ma-contribute doon sa solusyon ng mga problema to achieve the organizational goals. Okay? So we have this behavioral approaches, no, to leadership. Okay, so we have this leadership style. So mayroon po tayong behavioral approaches. Okay, so we have this blocks here or this diagram. Unang-una po dito, mayroon po tayong behavioral approach. Ito po yung tinatawag natin na behavioral approach. Okay, so unang-una po dito, according to ways leaders approaches people to motivate them. Okay, sabi ko nga kanina eh, yung previous chapter natin is motivating. So, ano ba mga pamamaraan ng being ng mga leaders to motivate our subordinates? So, yun po ang una po na dito sa blocks natin sa behavioral approach, no? So, next we have this according to the way leader uses power. Okay, so we were able to mention a while ago about this different basis of powers, no? So, ano po yung gagawin natin na pamamaraan or being yung ano po ba yung gagamitin natin na power so that we will be able to lead this certain organization. And also, another behavioral approach we have according to ways leaders orientation towards tasks and people. Okay. So, ano ba ang pinaka-importante sa atin? Trabaho o yung output ng trabaho natin o yung mga tao na kasama natin sa workplaces? Okay. So, yun po ang tatlong behavioral approaches. Okay. So, let's go back here with yun pong approaches to people to motivate them. Ano po ba yung, ano po ba yung pamaraan na ma-motivate natin? Do we have positive leadership? Okay, or we have this negative leadership approach in motivating our subordinates. When we say positive approach, yung bibigyan natin sila ng mga rewards, bibigyan natin sila ng bonus, incentives, kung makapagtrabaho, mayroon silang magagandang achievements. Okay, that is a positive leadership. O hindi kaya yung negative leadership. Halimbawa dito, pag hindi natin ma-achieve yung organizational objectives natin, baka bigyan tayo ng penalty o bibigyan natin sila ng penalty. Yun po ang tinatawag natin na negative leadership. So, mayroon tayong mga reprimands, parang ganon, o pagsabihan sila, parang ganon. These are some of these negative leadership. Mayroong mga taong ganito eh. Mayroong mga leader na ganito, na palagi na lang galit sa mga kasamahan kasi lalo na pag hindi nila ma-achieve yung objectives ng activity, no, or the task. So that is how you are going to, but minsan nga kailangan natin ng negative leadership eh. Okay, lalo na yung mga performance ng mga matitigas na mga ulo, lalo na mga regular na permanent na yung mga positions. Nako, yung iba dyan, ay matitigas talaga ang ulo. So, minsan nga, kailangan natin ng kunting bakal, no? Kunting bakal sa kamay natin. So, we have to give negative leadership style. And effective naman yan minsan, pero wag lang talagang ganyan na lang palagi. Okay? So, next we have ways the leader uses power. Okay, so, power, is it autocratic power? Is it participative power or pre-reign power? Okay, so when we say autocratic, of course, everything is from the leader. Okay, yung decision, yung information, yung talagang suggestions na gagawin from the leader. Parang zero na talaga yung participation ng mga members when it comes to, o yung mga employees when it comes to decision making, and so on and so forth. So, that is autocratic. Okay. Minsan nga, of course, advisable, pwede rin itong gagawin natin. Lalo na parang hindi nila talaga alam yung ng mga kasamahan natin yung pamamaraan or the task, no? Kung hindi nila talaga alam, then we should have, we as the leader, we should be the one to give all these things so that they will learn also, okay? So, lahat, decision-making, yung mga suggestive solution is galing from the leader. Okay, ito pong participative, eh, opposite ito sa tinatawag natin na autocratic. Ito pong participative leadership. Ito po, mayroong malalaking participation itong mga members or mga subordinates natin, lalo na't decision making, solution, finding solution of a problem. So they have this rule to participate, no? So in making solutions. Okay, When it comes to free reign, this is another type of leadership style, no? So when we say free reign, we should have to believe that our subordinates are genius or expert enough to perform the given tasks, no? So baka alam na nila, no? Alam nila yung gagawin. Kaya ang yung as being a leader, ibigay na natin sa kanila lahat yung responsibility. Ano lang po ang gagawin natin? We should have to check and we should have to verify if they are on the right track, on the right way. So yan lang po ang gagawin natin. So medyo magaan-gaan na yung trabaho natin, responsibilidad natin pag mayroon tayong ganyang mga tauhan. So free reign, bigay natin yung procedures, ibigay natin yung objective, ibigay natin yung trabaho, sila nang bahala gumawa ng paraan or strategy how to achieve these goals and objectives of the organizational activity. So yun po ang free reign, okay? So yung autocratic, yung hands-on tayo, andon tayo palagi because we have to give advices and solution. We have all these things. Participative, bigyan naman natin silang paraan or bigyan naman natin sila ng panahon na makapag-suggest or makapag-decide. Okay? And for free reign, lahat na ibigay natin sa kanila. Yun bang tinatawag natin na parabang delegation. No? Mayroon tayong tinatawag na delegation. Okay, but take note that kahit saan dito sa mga power natin na gagamitin, we are still responsible for the outcome, for whatever outcome, kasi tayo ang naging leader nila. Now, dito po sa last na ito, sa orientation towards tasks and people, so ito po, yung una is employee orientation, employee-oriented. Ibig sabihin, yun bang style ng leadership natin or approach natin ng leadership natin style is yun pong palagi natin bigyan ng weight yung sa employee natin. Yung mga benefits nila, yung mga safe nila, parang ganon. Yung tinitignan natin palagi yung for the benefits of our employee. Okay, yun po ang employee orientation. Okay, so bahala na yung trabaho. Basta time nang umuwi, then umuwi tayo. O, hindi, makakan, no? Diba? So, that is an opposite to this task-oriented, no? Itong pangalawa, task orientation as orientation towards these two. Okay, ano po itong task orientation or task-oriented? Ito pong, ay, nako, kahit wala ng oras, kailangan natin gagawin ito, mag-overtime tayo, kahit weekend, gagawin natin ito. Kasi mayroon tayong target na dapat natin makamit. Yun po, task-oriented yan. Okay, so anyway, especially for some private companies, ito po ang mangyayari minsan. Okay, kahit weekend, kahit off hours na, kailangan natin gagawin, kahit kailangan natin na we should have to come up this output because it is necessary. So, task-oriented po yun. Okay, so yun po ang tinatawag natin na ano ba yun? Yun po ang tinatawag na task-oriented orientation of the leader as one of the leadership styles. Okay. Next, we have another contingency approach, no? Or another leadership style, yun pong tinatawag natin na contingency approaches. Ano po ba yung contingency approaches? Of course, an effort to determine through research which managerial practices and techniques are appropriate in specific situations. Okay, so it is more related. Our leadership style here is more on yun bang dapat proactive tayo. Hindi tayo in opposite, no? Hindi tayo reactive. Kailangan po natin ito proactive. Okay, ito po ang contingency approaches to leadership style. So, ibig sabihin, dapat advance tayo ng one step ahead. Advance pa, ahead pa. So, we have this what we call as one step ahead. Okay, so lahat natin gagawin, we should have kailangan natin ng one step ahead tayo, proactive tayo. So, ano pong gagawin natin? Kaya, siguro, mayroon tayong tinatawag na research, no? through research, ayun, na manager in which managerial practices and techniques, of course, appropriate to the given situation. Okay, so advance tayo ng konti. Okay, so we have this, yung tinatawag natin na contingency approaches. Unang-una po, itong tinatawag natin na Fiedler's contingency approach or model. Mayroon din po tayong Hersey and Blanchard's or Blanchard situational leadership model. Mayroon po tayong path goal model of leadership. And we have also this Vroom's or Vroom's decision-making model. So isa-isahin natin ito. Ito po yung mga sinasabi nating contingency approaches. Okay, so let us start or begin with this Fiedler's contingency model. Okay, so sabi po ni Fiedler dito, leadership is effective when the leader's style is appropriate to the situation. Okay, minsan nga ang kagustuhan lang po ng leader ang mga ang mangyayari kahit hindi na fit doon sa sitwasyon. Okay? So, dapat, so that we will become a good leader, yung style natin is dapat mag-fit doon sa appropriate, mag-fit doon sa situation or appropriate to the situation. Ito po. Una po, we have these principal factors of situational characteristics. Yung una, the relations between leaders and followers. Okay, so that is one of the principal factors of situational characteristics. Okay, dapat kahit leader tayo, marunong naman tayo mayroon yung tinatawag natin na personal relationship with our subordinates. Okay, so yun nga kasi yung iba na pag sila na yung manager, ay bahala kayo. Kung ayaw nyo, di ayaw nyo, alis kayo, alis kayo. Hindi naman yun siguro. Kailangan naman natin ng mapag-usapan yan, di ba? So we should have a peaceful relationships or harmonious relationship within the workplaces or in the organization. So we must have a good relationship between the leader and, of course, his follower. Okay, so that is one of the principal factor of this situational according to Fiedler. Then another factor is this the structure of the tasks. Okay, so we have this organizational structure in the previous chapters that we have. Okay, so what are the tasks for this specific position? So dapat hindi yan marambol-rambol, baka doon na naman tayo tatawagin na confusedness sa mga trabaho natin. Oh, it will result to chaos in that specific workplace, no? So dapat kung ano po yung trabaho ng specific position, yan po. Siguro, pwede natin madagdagan ng konti, pero dapat the employee should have to follow what is in the task. Okay, of course, pwede natin madagdagan ng konti. Yun lang po, being a good leader. So, huwag naman siguro natin ipagawa yung hindi kasama na sa trabaho nila. Kung lalo na't that work, that specific task is nandoon sa kabilang opisina o kabilang department o ginagawa ng ibang tao, mga tauhan mo dyan sa opisina. Okay? So, structure, specific structure for that specific task. Another principal factor of situational characteristic is the power inherent in the leadership or leader's position. Yan na po ang sinabi ko po kanina. Na kung ano po yung inherent power mo, yan lang po ang gagamitin mo. Do not go beyond. Otherwise, they will not or you will not influence your subordinate because hindi mo na po yan. Wala na po kayong power na gagawin yon. Kaya po, inherent, kung ano po yung inherent power na position mo, yun lang pong power na gagamitin mo po. So, that is the principal factors according to the Fiedler, no? Contingency model. So, to be effective, the situation must fit the leader. Ito po, sabi ni Fiedler. If the situation will not fit the leader, okay, because you are already there, Hindi naman kailangan na paalisin kayo, hindi naman pwede kailangan magsusurrender kayo kasi kayo ang inilagay dyan sa posisyon na yan, being a leader. So we have this remedy to do to solve this maybe a problem. No? Change the leader's trait or behavior. Yun na po. Kung ano po yung behavior nyo, ano po yung trait mo, then try to change it. No? And adapt what is necessary in the workplace. Number 2, select leaders who have traits or behaviors fitting the situation. Kung hindi talaga pwedeng ma-change yung behavior mo or nang tinalaga mong leader dyan yung organization na yan, then of course, change the behavior. Okay, select leaders, of course, select leaders having traits applicable or fit that will fit to that situation. Okay? So, medyo sasabihin natin na, okay, lagyan mo na lang ng ibang leader na mag-fit dyan. Okay, so, change the leadership by changing the leader. The last one here is, to be effective, move leaders around in the organization until they are in position that fit them. Change the, okay, ito po, move the leaders around and try to evaluate the position which that fit to their qualifications. Okay, so that is another one. And then the last one here is change the situation. Pag walang mangyayari, ano na, nag-change na ng behavior o di kaya nag-change na ng leadership o di kaya nag-rotate na kayo, nag-evaluate na kayo kung saan kayo mag-fit o saang department kayo mag-fit, wala pa rin nangyayari. Then, change the situation. Ano kayang change the situation? Ay, alisin mo na yung leader na yan o di kaya i-abolish mo na yung trabaho na yan. Okay. So, that is, those are the remedy on to fit the leader in a given situation. Next here, another contingency approach is the Hersey and Blanchards, or some will read this one as Blanchards. This is what we call as the situational leadership model. Kasi po sabi nitong dalawa, the most important factor affecting the selection of a leader's style is the development or maturity level of the subordinates. Yun na po. Kasi po, halimbawa, yung mga tauhan mo, yung mga subordinates mo, yung nandun sa, yung tinatawag natin na workplaces, ay medyo yung mga medyo bata pa, huwag mo naman pong lagyan ng leader na matatanda. Baka magiging, ano bang tawag niyan, magiging killjoy yan or KG, no? Ng mga yung sa organization nila. Okay, so ibig sabihin, the level of maturity. Okay, tingnan natin yung sa mga subordinates natin, titignan din natin kung sino ba dyan sa mga possible o mga prospect leaders natin na mayroong parang kaintulad o kalibil ng maturity sa mga magiging subordinates niya. Siya yung ilagay natin dyan sa position. Okay? So, 2 components of maturity yung sinasabi po dito. Yung una, yung job skills and knowledge. Okay. So, siguro when it comes to job skill, so, halimbawa, pag mayroon tayong leader na medyo bata pa, may baguhan pa, yung tinatawag natin na bagito pa sa trabaho, huwag naman natin ilagay dyan sa mga experts, mga expert na mga subordinates. Okay? Baka pagtatawanan lang nila siya, di ba? So, siguro, ilagay natin dyan sa mga experts na mga subordinates, yung mga matagal na dyan sa trabaho, yun, sa mga experts na, siguro lagyan natin ng mga leaders na expert na rin. Yun po, kailangan natin yan. Or di kaya, high mature, or mature na when it comes to knowledge sa trabaho. Okay, so huwag naman natin, baka pagtatawanan lang na, sabi ko nga kanya, pagtatawanan lang nila sa mga subordinates, yung mga leaders na baguhan lang po. Okay? Kasi mayroon akong experience ng ganyan. Mayroon akong kaibigan noon na pinadala siya bilang leader doon sa repair ng kalsada sa DPWH. Ano pong nangyari? Yung matatanda na yung mga subordinate niya, siya baguhan pa. Yung young engineers pa siya. Kaya nga nangyari doon, pag nagtatawanan siya, pag mayroon siya sasabihin, ay nako ma'am, ay nako sir, pabalik na kami, papunta ka pa lang, pabalik na kami. Yun po, medyo mahirap yan, di ba? So, wag naman nating ilagay doon sa ganyang sitwasyon ang leaders natin, yung mga supervisors natin na medyo hindi pa nila kaya yung trabaho. So, job skills and knowledge ang kailangan natin. Let us evaluate who are these prospect leaders or supervisors na makakaya na nila ito. Ito rin pong psychological maturity. Okay, baka bata pa yan. Bata pa, ay inilagay natin sa mga matured na. So, yung mga hilig nila. Yun nga ang isa sa experience ko noon. Ako ang nagdala ng field trip. Tsaka iba talaga yung gusto ng mga estudyante. Kasi parang gusto nila yung kasi medyo bata-bata pa sila. Tayo parang minsan nga sabihin naman si Jante, sir, punta tayo ng mall kahit libre na sana, pero ay huwag yan, baka ganito ang mangyayari. Nga sabi ko kanina, baka maging KG pa tayo sa mga subordinates natin. Okay, so psychological maturity, yun din po isa sa kailangan natin na i-evaluate. That is according to Hersey and Blanchard na leadership style will based on the development or maturity level of our subordinates. Okay, next we have this as suggested, no, na style ni Hersey at saka ni Blanchard. According to them, leadership styles we have appropriate for the various maturity level of subordinates. Unang-una, yung directing po. Ito po yung una. So, number 1, directing. Number 2, coaching. Number 3, supporting. And number 4, delegating. So, sa tingin natin na medyo kailangan pa natin ng ito pong grupo natin, ito pong mga subordinates natin, ay hindi pa nila masyadong alam, okay, ang trabaho. So, kailangan natin ng direct contact or close supervision, no, or directing, close directing, kasi hindi pa nila alam yung trabaho nila. Pero kung alam na nila yung trabaho nila, pero kailangan lang natin na madagdagan, ma-reinforce, ito po yung coaching. Okay, so halimbawa sa basketball nga, sa mga games, no, sa mga laro, bakit tinatawag natin na coaching? Kasi hindi naman tayo siguro maghanap ng mga players na hindi marunong maglaro, halimbawa ng basketball. Lahat naman sila marunong magbasketball. Pero yung gagawin natin, tayo ang mas yung coach, no, or sa coaching po, tayo ang alam, no, mas alam kung paano gagawin ang laro. Kaya may tatawagin tayong gameplay. Okay, na dapat susundin nila. Alam mo naman kung paano maglaro ng basketball. Pero ang problema lang diyan, kung paano natin, anong gagawin natin na gameplay na yun ang weakness ng ibang team, no? So we should have to follow this gameplay or the so that is isa po yun sa pinakatrabaho ng coach. So yan po ang coaching. Mayroon na silang konting alam, kailangan lang natin na ma-reinforce. Okay. So sa supporting po, kailangan po natin ng kailangan po alam na nila yung trabaho, mayroon na silang knowledge how to do this work, but kailangan lang na natin ng mga logistics or mga konting suporta, okay, psychological, material, o financial support. So we should have to basta importante lang po dito sa number 3 na alam na nila yung ginagawa nila, pero nangangailangan lang po sila ng mga konting konting back up galing sa atin being a leader. Okay, so that is yun po ang tinatawag natin na supporting. Pero itong delegating, ito po maganda ito kasi lahat na lang alam na nila. Okay, so paano gagawin, mayroon na silang mga knowledge how to do this job, and they know everything. So we should have to give them the authority to perform, to do, to perform the task according to what is needed, okay, according to the purpose, no, or objectives ng trabaho. Okay, so delegate na natin yan, bigyan natin. So hindi na kailangan yung palaging suporta, palaging pagtuturo or directing them, but we should have to give them the responsibility to achieve the task. Okay, but the most important also there is that we should have to follow up. You should have to evaluate if they are still in the right track to achieve the goals. Delegating is good, but we should have to, of course, situate nga kahit ano, paano gagawin, so bigay natin sa kanila. Pero kailangan na they are in the right track. Kasi po, kahit kung anong mangyari, kung anong resulta, you are still liable to whatever outcome of that specific job. Kasi po, kayo po ang leader po. Okay, next we have this another contingency approach, no? We have this, ito pong tinatawag natin na PAT goal model. So, ano po yung PAT goal model? Okay, so according to this PAT goal model of leadership, leadership can be made effective because leaders can influence subordinates' perceptions of their work goals, personal goals, and paths to goal attainment. Okay, so andito na naman po yung word na influence. Okay, to influence the perceptions, the subordinates or the employees' perceptions. Okay, towards the work goals, towards the personal goals of this employee, and goal attainment, path to goal attainment. Okay, so we have that path goal model. So here, we should have to specify our goal. We have to set objectives. Okay? So, we have this process. Now, we have this process. Una-una po, leaders identifies employee needs. Okay? Para gagawin natin yan na pang-motivation. No? So, try to identify what is the need of your employee. Second, here is appropriate, we have this appropriate goals are established. Okay, so we have set the goal, okay, based on the need of the employee. Okay, so ganyan pong gagawin natin para more or less we will be able to influence the performance of our employees, no? So, we have that leaders connect rewards with goals. We have already established our goal, then motivation, then we have to give rewards. Okay, in extrinsic rewards, then situate that your rewards will connect to the goal. And then next is employee becomes satisfied and motivated and they accept the leader. Okay, so it's very clear, no? That kahit paano satisfied naman yung mga employee natin. Okay, so that talagang mag-move sila, no? Motivated to do their task. Okay. At the same time, they will accept you as their leader. Mayroon po siya tinatawag natin na respeto sa iyo kasi kayo po yung leader nila. Okay, so next is we have this what we call as effective performance of course. So, of course, if you are able to motivate them, then that is the purpose as we discussed in Chapter 7. That is the purpose of having this motivating. Okay, so that we will be able to sustain the good performance, then we should have to motivate them. So, ito po yung sinatawag natin effective performance, of course. Okay, last one here is both employees and organization better reach their goals. Okay, so that is the path goal models according to this. This is another contingency approach. Okay, so again, we have this leadership style. As suggested, directive, okay, na-explain na natin yan kanina. We have this supportive, participative, and achievement-oriented leadership. Okay, why? Bakit po mayroon pong additional dito na achievement-oriented? Kasi po, mayroon tayong goal na base doon sa need ng mga employee natin. So, pag maganda yung, pag makuha natin, pag ma-achieve natin yung kanilang goal, then, of course, maganda yung performance nila and kayo po, epektado rin po kayo na magiging good leaders also or good leader because of that. And we have this Vroom's or Vroom's decision-making model. So, ito po, some will read this one as Vroom's and some will read this one as Vroom's, no? Decision-making model. So, this is according to one of the psychologists, Vroom, no? So, according to Vroom's prescribes the proper leadership style for various situations. Okay, so again, various situations fit the leadership style to the situation, focusing on the appropriate degrees of delegation of decision-making authority. Here, decision-making is one thing that we should have to do and consider. I mean, consider. So, gaano po kalaki yung decision-making authority na ibibigay natin sa mga subordinates natin? Or do we need for them to participate in decision-making process or not? Okay, so that is the Vroom's decision-making model. So, ito po, mayroon po tayong table here. The matrix of symbol, decision-making style, then degree of subordinate participation. Okay. So, mayroon po tayo ditong tinatawag natin na autocratic leader. Ano po ba itong autocratic leader? Unang-una, yung symbol po niya is we have that A-1 and we have this A-2. Ano po dito ang A-1 sa autocratic leadership style? So, we have here, leader solve problems or makes the decision itself using available information. Sa kanya na lahat. Okay? Eh, halimbawa, mayroon tayong problema sa organization natin. So, to solve this problem, siya lang po, ang leader lang po yung magsosolve ng problem based on the available information. So, ano bang mangyari dito sa participation, degree of subordinate participation? Eh, di none. Wala silang participation sa lahat na yon. Lahat na kasi ginagawa na ng leader. Ito po yung sa A-2, autocratic pa rin. Leader obtains necessary information from subordinates, then decides. So, it's very clear that mayroong konting participation yung subordinates natin, pero yun lang po, magbibigay ng informasyon. Then, lahat-lahat na po, ay yung leader na po yung magde-decide. So, mayroon tayong degree of subordinate participation, low lang po. Kasi mayroon konting participation nga ang mga employees natin, ay doon lang po sa pagbibigay ng informasyon. Okay, next, we have this what we call as consultative leadership style. Okay, so mayroon tayong symbol dyan. We have this C1, C-2. Ano po ba yung C-1 ng consultative leadership style? Leaders approaches subordinates individually, getting their ideas, then make decisions. Okay, so siguro invite individual members, ask for any ideas to solve the problems or to find solutions for a given task. Okay, so and then makes a decision. Okay, so in other words, leaders is asking for any ideas or suggestion or strategy from these individual subordinates. So again, for the degree of subordinate participation, medyo moderate na yan. Kasi makapagbigay na siya ng kaniyang suggestion o solution to achieve the specific objective of the organization or the tasks. Okay, for C2, leaders shares the problem with subordinates as a group, obtaining their collective ideas and suggestions, then decides. Okay, so ganito pa rin na nangyari. Ang decision-making process is still from the leaders. But, of course, saan ba siya kukuha ng mga solution? Is from the certain group. Okay? So, doon, mayroon tayong tinatawag na collective ideas and suggestions from the group of subordinates. Okay, so again, the degree of participation is moderate again. No, moderate pa rin. Kasi it is in terms of a group, no? Asking for their collective ideas and suggestion, but ang ending po ay kayo pa rin, tayo pa rin, being a leader ang magde-decide. So, moderate lang po yung degree of subordinate participation. Ang huli po dito ay yun pong tinatawag natin na group directed, no? G2. So, ano po ba itong group directed decision making style? So, leader shares the problem with subordinates as a group, let the group generate and evaluate alternative solutions, and then collectively decides. Okay, so ito po. Siguro maganda ito pag lalo na't medyo magagaling itong mga tauhan natin, yung mga subordinates natin. So, share the problem, for example. Share the procedure or the tasks, the objectives, for example, to your group of subordinates, then let the group generate and evaluate alternative, their solutions, in other words. Okay, doon na sila, mayroon na silang mga suggested alternative, evaluate nila yon pag effective ba yung mga suggested solution nila. Ang ending doon is kailangan natin tayong lahat yung mag-decide. Hindi yung ako lang being a leader, kayo lang being the subordinates yung mag-decide. Kailangan tayong lahat mag-decide. Based on the alternative solutions na nakita ninyong mas effective. Ayan po, ang degree of subordinate participation is high. Kasi po, sila ang maghanap ng solution. Sila ang nag-evaluate the effective solution kung saan doon sa mga alternative solution. Then, pero sa huli, tayo ang magde-decide. Lahat magde-decide. Kaya po, mayroon tayong tinatawag na high degree of subordinate participation. So, yan lang po. Ito po ang ating Chapter 8. Okay po. So, that discuss the leading. So, I hope that we have already an insights how to lead, how to become a good leader. Not only a good leader, but how to become an effective leader in your organization. So, ulit-ulit, sabihin ko po na pag mayroon tayong nakukuha dito sa discussions natin, leading, sana po i-likes nyo, i-subscribe nyo ang channel ko po, YouTube channel, and so that next time I will update o mayroon pa akong bagong video, ma-notify po kayo. God bless, and God bless us all. Keep safe and God bless us all. Thank you.